hurutin niya lahat. Pagkatapos, isusuka. Nagugutom yun, naluluya. Doon, humihiga, luya yung mata. Sabi ko, ikaw rin gabaan diha. Deep down in my heart, I still love you. And guys, nagbabrown na siya. Andun, nakapasok dito guys. Look, tignan yun. Din dalawang pusa. Gustong-gusto nilang laruin. Good morning, Philippines! Guys, good morning! Good morning sa inyong lahat dyan sa nangaila diha. Good morning po. Anyway, today is April 1. As if you know, you watched my previous video, I uploaded it ahead of time. Anyway, pinagtatawanan ko lang yung mga haters. May mga nagko-comment. Yung iba, binablock ko. Yung iba, hinahide ko sa channel ko, pero nakikita nila pa rin yung mga videos ko. Anyway, so walang mga sense of humor yung iba dyan. So, kung hindi pa ninyo alam yung mga pinagsasabi ko dito, is I did a April Fool's Day doon dito sa channel ko. Yeah. Okay, let's go downstairs. And alam nyo ba kung ano mga gagawin ko is, hindi pa ninyo alam? Dapat alamin na ninyo. Anyway, punta tayo sa baba. And, nakapagbihis na ako lahat-lahat. Magdala tayo ng medyas dito para hindi maginayawan yung gitik-gitik nating tiil. Anyway, naglalaba din ako. Good morning po sa inyo. Almost 12 o'clock na ng hapon. Ang ginagawa ko is nag-i-edit ako ng video, naglalaro, at saka nagumagawa ng mga videos na doon para sa Facebook page natin. And ano pa ba? Ano ba yung mga gawin ko sa buhay? Where is my luktikos na luktikos? Luktikos. Nilabhan ko yung couch cover. Yeah, maganda yung couch kapag walang mga ikang cover, diba? Kasi kailangan ng cover yung couch, guys, para hindi magka-buhok-buhok. Tingnan nyo. May mga alaga ako, so magka-buhok-buhok yun talaga. May sumuka dito. Alam ko na kung sino yung sumuka dito. Si Habsy Boy. Habsy Boy, sumuka ka kasi si Habs kapag umaga, kakain siya ng marami. Lakain siya, hurutin niya lahat. Pagkatapos, isusuka. Nagugutom yun, naluluya. Doon, humihiga, luya yung mata. The other day, guys, alam nyo ba, ang sarap ng weather the other day. Kasi, 60 degrees ngayon. Sobrang sunny, 30 degrees naman. So, maginaw. Sobrang ginaw. Alam nyo, guys, gusto kong pumunta sa tindahan ng mga Goodwills. Kasi may mga second hand or may mga used na mga murang couch cover. Itong couch namin is mahirap hanapan ng cover. Nakikita nyo naman, hindi siya normal yung maliit na couch na bababa. Mataas ito, malaki, at yun, ibang style niya. And mahirap siya hanapan ng cover na cover talaga na mag-fit doon siya. So kaya, binilagyan ko ng mga anik-anik, mga ganon. Kasi, hey guys, pasensya na guys ha. I'm very, very sorry sa na-offend. Na-offend ko sa prank ko. May mga taong nagustuhan, may mga taong parang emotional sila or ayaw nila or naapektado. And I'm sorry sa inyo. And yeah. May mga taong galit. Sabi pa naggabaan daw ako. Sabi ko, ikaw rin gabaan diha. Down in my heart, I still love you. Sabi ko, ikaw rin gabaan diha, day. Ikaw rin gabaan diha, ipataka lang ka. Wala ang kasi humor ba? Kami need to add water sa Clorox water natin. And gusto ko sanang lumabas pero ang ginaw, guys. Ang ginaw. Hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko. Dinner. Ay, may meatballs. Yan lang, meatballs. Pero kailangan ko ng, sabihin ko kay Tami, magdala ka ng tomato sauce, sir. Kasi ang dami tomato sauce doon sa isang bahay. Imusapin i-vlog. Okay ra na. Hi! I-vlog niya ba? Hoy! Tarawa, ate, i-vlog niya sa YouTube. Hi mo ba? Hi! I-vlog niya sa YouTube. Tarawa, nagpicture na sa buray, gining babae. Sarap mong sapakin, naka-short na nga ako dito. Nagbikaka, mangkate. Nagbikaw ka, lagi ko, nung sa mangka, ayaw ko ibagka ka. Oh, isa.
Sino yan, te? Sino yan? Si Maria. Maria Si Osama? maganda naming reception. Ah, hi. Hi! Sa vlog ka sa YouTube, makita mo. Ang sexy! Sexy daw. And hinihintay ko lang si Tamik. Mamaya pa yun. Kinuha niya din yung yung wheelchair ng ina niya. And gusto kong lumabas. Kaso, 40 degree. At saka mahangin. So, it's maginaw sa labas. So, yun. Tapos na akong naglaba ng cover. Ando na, okay na siya. Naglinis ako kahapon dito din. So, okay na yun din yung floor. Malinis na ang floor. Hi, Han. Hey, What's going on? I'm trying to get out of here. So are you? Oh, I thought you're home. I am home. I just was putting stuff in the car when you called. I guess you called the home phone. Yeah, I did. Yeah. Oh, yeah, I just want to remind you the stapler and tomato and turkey. Yeah, yeah. I'm guessing you got garlic. I have a lot of garlic here. Ngayon lang sila alis kasi katulad ng nangyari. When was that? Thursday? Yeah, Wednesday. Yung pumunta, yung sa dialysis na biyanan ko na nagdugo-dugo. Na may mga dugo. So, yun. Yun yung nangyari din ngayon. So, matagal silang nakalabas sa dialysis dahil doon. I cut the onion and garlic. And I got the frozen meatballs. Yan, frozen meatballs. Ang gagawin ko yan is ipa-fry ko siya with a lot of garlic and onion, and then lagyan ko siya ng tomato and tomato sauce, tomato whatever, as tomato. And then sabi pa ni Tami, ito daw yung gamitin namin na pasta. Parang ang dami naman ng nila. Isang ganito lang, parang ang dami naman ng okay lang ito kasi masarap itong sausage na to, guys, from Costco, Kirkland brand. Ang sarap niya as in, and ito yun. Gamitin namin yung bow tie. Plano ko sana kaninang umalis, kaya nagre-ready ako umalis to Walmart, but I changed my mind because not all the time that I have to just go to the store and buy something, you know? We have food, so come here, give mama a kiss. I miss you. I miss you. Goodness, I miss you. I miss you, Mitch. Hello. Hello, meet you. Hello. Hello. It's gonna be nice weather in soon. Hala. Ito. Hello. Hala. Now on CBS 2 and streaming on CBSN New York. First tonight, Governor. Hala ka di. Hala. Gusto pala nilang umihi. Oh my God, gusto nilang umihi, hindi ko pinalabas. Sana hindi ito masira tong ko, guys. Yung nilagay ko dito. Yung pinaplant ko dyan. Sana hindi nasira, Hi, Mitch. Hi, Rock. Hi, Rocky Conch. Masaya talaga sila pag nakalabas. Yan, guys, spring na, guys. Kita ninyo, guys, yung tree may parang na siya, 'di ba? May pagka red na dito sa out. Yun na, mag-start na siyang dahon. Nanonood ako kay Mark Waynes. Ito na, guys. Nilagyan ko lang siya ng oil and then a lot of onion and garlic. Lulutuin na natin siya, ipa-fry natin. Yan. Ang gagawin niyo na lang is lang siya, parang mawala yung para mag-defrost. Yung kasi frozen kasi siya, guys. And guys, nagba-brown na siya. I'm just gonna let it more brown. And your dada will be here. Not yet. I said very soon. Hoy.
Huy! Roxy, come here. I said very soon. I don't say like now. Hindi nakikinig. Then na. Bahala sila. Yun guys. Sabi ko kay Tami, magdala siya ng ano, diba? Pero, meron pala akong tomato. Meron akong tomato dice, which is really good kasi dice na siya. And also, at the same time, tomato sauce. So, ito yung ilalagay ko. Dalawang klase. Yun. Yan. And then, tomato sauce. Yun. And then, we just have to let this, guys, hanggang masarap na yung sauce niya. As in, yung sauce niya is talagang lumiliit. Yung parang na, na siya ba, evaporate konti. Para talaga, yun yung talagang pinakamasarap na guys, kapag magluluto kayo ng pasta, lagyan niyo ng tomato or yung mga tomato sauce, alam nyo, you have to cook it mga 3 hours. Well, actually, hindi ko ito makukok ng 3 hours, guys, kasi late ko na-start kasi akala ko wala akong tomato sauce. So, yeah, it's gonna be like 2 hours something. Yeah, 2 hours lang ito. 2.5, okay na. So, I'm just gonna let it, lagyan natin siya ng pepper. Pa ba yung ilagay ko? Kasi lagyan ko siya ng parsley. And yung basil. Lagyan natin ng basil. Yon. Ito lang yung ilalagay ko, guys. Parang nagtitikin na siya. Tikin. Parang na tikin. Anong sa Tagalog? Parang nagtitik na yung sabaw tik-tik. Chikmin na, chikmin. Nilagyan ko na siya ng isang teaspoon na teaspoon na sugar. Masarap, guys. Masarap. Lalo't matagal pa ito. Lalong sarap pa ito. Yun. And also, I'm boiling water right here para sa pasta. Tumatalsik talaga siya. Parang, Huh? Dada really is here. He is here. Hold on. Is it close? Close? Hello. Hello, your chin, baby. Look at. Ayan. Pumunta pala siya sa Costco, guys. Si Tami pumunta sa Costco. Hindi ako sinabihan kasi alam niya talagang sabihin ko na huwag pumunta. So, binilan ako ng Inala ko ng bread. And, bumili siya ng sausage. Lutuin ko na lang ito bukas sa grill. Sa grill. Dapat linisin ko yung grill bukas para hindi tayo masusunog dito. And, bumili din si Tami nito, guys. Try this, guys. Masarap ito, guys. Almond butter. Kirkland creamy. Yan. And, tignan nyo. Bunting. Put it on here. Use more? Oh. Hello. Oy, there's something in here ba? There's something in here. What did you see here? May nakapasok na alimasag. Yung dalawang pusa is andun. Magluluto lang ako, guys, and then I will be right back para makakain na kami kasi gutom na ako. Roxy, guys, may guys, may daga, guys. Small, very small. Look at that. Andun, nakapasok dito, guys. Look, tignan nyo. Then, dalawang pusa. Gustong-gusto nilang laruin. Tignan nyo to. Nasa ilalim, nasa likuran ng cellophane. Hala, oy. Paano ba yan? I don't even wanna catch it. I don't know. It's just stupid now. Look, guys. Tignan nyo si Hubs. Very, si Hubs, very hunter. Look. Very hunter talaga tong si Hubs. Tignan mo. Hindi mapakali. Roxy, get down. Oh my God. Look at Hubs, guys. He is very, look at him. Tatakbo man kami nito ba kapag may napatay na silang pusa, may napatay na sila noon, guys, na guys. Daga din dito. Especially Hubs. Look at him.
He is such a good hunter. So, it's hiding back to the box, right? Galing sa office, guys. It's hiding behind the ano. I don't know kung saan sila talaga nang galing. Kasi this morning, na ano ko sila parang may hinahanap doon eh. No, he didn't come out for the boxes. While I was moving the boxes, they went running out. So La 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 la! that's why Dimple should be reaching in there and chasing him this way. Dimple's doing nothing. Yeah. Ito guys, ito na guys. Luto ng pasta. Lagyan natin ng sauce para hindi siya mag-dry. Hindi natin ilahat kasi sabi ni Tami hindi. Konti lang. Ito siya. And then kung gusto mo ng marami, mag-add ka lang nito. Yun. Yun yung dinner natin. I'm going upstairs. And I'm gonna play for a while. I forgot guys na meron palang blanket na nilalabhan si ako. Nakalimutan ko na naman. Tignan nyo guys, hindi pa na ano. Talaga. Akala ko okay na. Hindi pala. Na okay na. Hindi pa pala. Magdadry lang tayo dyan. Andin punta ako sa taas. Maglalaro lang ako. Sandali. I'll see you. You come back down here. I love you. I know you want to play video game. Say good night. Hey guys. Love this man. I love this man. I will see Tommy amoy upstairs. He's just lying down over there. Kailangan ko ding ano ng makeup ko, tangtangin. Ano, parang may tao dito. Ano ba? Ano bang kailangan mo dito sa akin, ha? Yung pasta na kinain ko, niloto ko, masarap siya. Sobrang sarap. And, nagustuhan ni Tami. Pero alam nyo naman ako, guys, kung makain ako, konti lang talaga yung kinakain ko. Meron na naman akong tutupin doon. And, ako talaga kapag magluluto ako ng pasta, nagustuhan ko. Ang sarap ng lasa. Pero, alam nyo naman na mas prepare ko na yung mas gusto ko kainin yung rice at saka mas yun yung gusto kong kainin kaysa pasta. Okay guys, I will see you later. And guys, i-in ko na tong vlog kasi maglinis muna ako sa bathroom. Meron lang akong lininisin doon and then maglalaro ako. And then I will probably edit the video also. And yeah, thank you guys. I will see you guys na lang bukas. Okay, I will see you guys tomorrow. Thank you so much guys for watching. And for being here sa channel natin. And yeah, so guys, if you haven't sa Facebook page natin, kung gusto nyong mag-like doon, kung gusto niyo akong i-follow sa Facebook, please follow me on Facebook. I will upload random videos there. I will see you guys in my next one. Thank you guys so much for watching. Please like my page, Facebook page, and like this video, and also subscribe if you haven't subscribed yet. I will see you guys in my next one. Bye. Good night. Good night.